first time kita ulit tayo for the longest time. Pagkatapos ng tatlong tenor. Three tenors. Oo, yan. Let's get it straight, Secretary. Napakarami nyo ng hinawakan posisyon sa gobyerno. At bilang civilian, kayo ba militar pa rin bang dating ninyo ngayon? Dahil yun laging na-maintain ninyo na talagang parang militar kayo palagi. Well, siguro naman there's nothing wrong with military demeanor. Yung traits na ina-appreciate natin sa military, yung forthright, yung medyo hindi naman masyadong mahaba yung buhok. And then, Hindi masyadong umingiti. Hindi naman. Importante yung umingiti. Nagkikita nga ako ngayon. Oo nga, mabuti nga ngayon, hindi ka na mukha suplado Dati lagi ka seryoso, di ba sa militar? Alam mo naman kasi Daniel, Kuya Daniel, pwede ba? Oh, please. Nakakanda ka sa akin ng 20 years. Alam mo naman nung ako yung nasa gobyerno, ang mga posisyon na hinawakan natin dyan, chief of staff tayo, yung mga trabaho na ginagawa natin dyan yung addressing the threats to society, insurgents, subversives, criminals, and then also as DILG, yung mga, again, smuggling, drugs, sa DNR ay ang mga environmental criminals, At sa DOE, marami rin problema dyan, So, pagka ako humarap sa tao o sa media katulad ngayon, parating problema. Kaya lagi kang konsumido ka palagi. Hindi naman tayo konsumido, kaya nga ang dami ng problema. Parating may problema, at yun naman ang essence ng being in government to solve problems. At ngayon, napaka-problematic pa rin ng kinasusuungan mo. Hindi ko nga maintindihan Parang hinahabol ka ng problema. Tama ka. At hinahabol ka ng intriga. Tama. Diba? Dahil kilala naman kayo, ba't hindi kayo na lang nag-senador kaysa pumasok kayo sa party list? Well, and then mas madaling manalo sa party list? Hindi naman. Sa akin ang feeling ko sa senador, well, sasabi sa akin, mananalo ako. There's a lot more to being a senator To win, Una-una, kailangan may pera ka. Kailangan ka naman. Hindi ko kaya yun. Hindi ko kaya yun. And apparently, yung lahat ng mga napuntahan mo, puro may intriga ka ron. Yan yata ang kasaysayan ng buhay ko Dahil naman ako, pag may problema, sinasagupa ako talaga. Hindi ako umiilag. At saka pag may problema, ako mismo humaharap. Hindi ako nagtatago. At ngayon, ako, total nandito na tayo. Yes. Ang ginagawa ko, sinasabi ko yung totoo. Ayoko magsabi sa taong bayan ng hindi totoo. Kaya marami ka nakakabangga. Maski na hindi magandang balita. Ito ano bang advocacy mo? Kasi ako, sa school and health. Ako, ang advocacy ko, environment. So that includes education and health ako. No, but sa akin, environment, that includes climate change. That's right. I put up, together with itong Green Army. Alam mo yung project ko noon na we plant trees along the road? Yes. And we entered the Guinness Book of Records. We entered the Guinness Book. Kasi pag ako nagpatakbo ng advocacy pa rin, sila parang pumapatok Yung Earth Hour, yung turning off the lights. We are number one already in the world. Yung aking tree planting from north to south, where we planted 800,000 trees in one event. Yung iba kasi pagka nag-train, punta alis na So, ang kumuli lang namin 500,000. Pero 500,000 plus entered the Guinness. I have the Guinness Book of Records planting a tree. If we will just ask every Filipino to plant one tree on his birthday, that's 90 million per year. Ngayon, sabi mo, kasama naman doon yung 1-year-old 2-year-old pagka minor yan, as the parent and guardian to plant For them. Now, sabi mo, okay, I'm a condominium dweller. I want to plant. I want to participate. Saan ako magpa-plant?
If you have a loan, no problem. Garden, eh kung nasa kami ang gawin, we will request the regional directors of DNR to precisely do what we did. Build up an inventory. Then you go there, then get, then plant. Well, if the tree is your problem, if the sapling is your problem, now if the place to plant is your problem, we have plenty of watersheds that we have to protect. How do we protect watersheds? By planting trees, preventing erosion, etc., etc. I-identify na lang yung mga... Ang dami niyan. Eh, sasabihin nila, ayoko naman nung ako pa, magpupunta rin at magpa-plant. Mahal ko eh. I cannot go to the watershed. Oh, we put up a foundation, which is our foundation. Halimbawa, birthday, you can donate 100 pesos, 200 pesos, 500 pesos, or whatever. And then, properly accounted naman yan eh. Then they'll be the one to plant the tree for you. And give you a certificate. Itong tree nito was planted, etc. Then, people will sign. It is your birthday, pare. It is your birthday. Sasabihin mo, in lieu of gifts, per person who wants to give a gift, donate 500 pesos to this foundation. So, you just donate to the foundation, then it will grow. Walang pawis-pawis yan. At May tried support. it dun sa isang watershed area. It is the job of Princess Natpor to protect the watershed because yung papatakbo ng mga ano eh. Nag-organize ako doon, pare. School children, just coordinate with the schools. One weekend, or kanilang one afternoon, I go to that place. Kung provide mo lang yung... It's got to be a total effort eh. You cannot say, you plant, then pabayaan mo siya. Pwede yun. And get the people involved. Now, this is a lot of social mobilization. Kaya magaling ako dyan, Mari. Dapat pala pare ko interviewin ko eh. Gawa na lang kita ng programa. Ano? Gawa na lang ito ng programa. Hindi, gagawa ako dito ng programa na ako ang nag-a-announce, ako nag-umuupa. Hindi nga. Gagawa nga tayong programa. Ang title ng programa natin, Upak and Counter-Upak. One upak. One upak, hindi one utak. Total, di na maamo ko na masama sa one upak. Di one upak talang kamo. Thank you so much. Thank you. Thank you so Tatay much, Jello. Secretary. Secretary, Hindi ako napikon, ha? Ikaw yata napikon eh. wala pa nakakapikon sa akin dito. Pero ba? Pagka napikon ako, Ay, subukan natin na ako magtatanong sa'yo, baka mapikon ka. hindi ko nagagawin tong get it straight pag ako napikon. I'll give them a straight. Ito po si Daniel Rason sa programang Bawal ang Pikon, Get It Straight with Daniel Rason.